Magandang araw, Sir Casper. Tawagin mo na lang ako sa pangalang Eloisa. Isa akong nurse at kasapi sa isang samahan na pribado at tumutulong sa gobyerno na maglibot sa buong Pilipinas para maghandog ng libreng gamutan at libreng gamot sa ating mga katutubo. Ang target namin ay ang mga liblib na lugar na walang kakayahang bumaba ng kapatagan para magpagamot. Ang sponsor namin ay mga kilalang foreigner na mayayaman mula sa iba't ibang panig ng mundo. At ang misyon nila ay tumulong sa mahihirap na bansa. At ang Pilipinas ang isa sa mga misyon nila. Pribado ang samahan namin at wala kaming sweldo. Ang tangi lamang naming nakukuha ay ang taong-taong pinapadala nilang bagahe sa amin. Mga imported goods at mga gadgets, pati mga appliances na mamahalin. Kaya kahit wala kaming sahod, wala namang katumbas ang halaga ng bagahe nila taon-taon sa amin. At yearly pag Christmas, may cash gift kami, katumbas sa pera namin sa halagang 50,000. Sino ba naman ang tatanggi sa ganitong misyon? Nakakatulong na kami sa mga kababayan nating mahihirap. Nakakatanggap pa kami ng mga imported na kagamitan at pera. At pag wala naman kaming misyon, on call naman ako sa ospital ng mother ko. Isa ring nurse ang ina ko at maging ang ama ko, ganoon din ang trabaho. Basta ang laging bili ng mga magulang ko, mag-iingat ako dahil napakadelikado ng pinasok kong karera. Anak, marami na ang kagaya mo ang napahamak. Ayaw man namin ng papa mo. Pero alam ko namang ikaw pa rin ang masusunod dahil nasa tamang edad ka na. Ani ni mama. Ilan na nga ba ang kagaya kong nurse na dalaga din? Ang hindi na mabilang na misyon ang pumalya at hindi sila pinalad na makauwi pa ng buhay. Dahil na rin sa hirap ng kanilang inakyat na mga malalayong kabundukan. At ang pagdating ng masamang panahon na marami nang nagbubuhis ng buhay sa pagtawid nila sa malalawak na ilog. At bukod pa doon, ay ang mga taong labas na pilit kaming hinihinga ng tulong sa kanilang mga sugatang kapamilya o may sakit na kagrupo. At wala kaming pagpipilian kundi ang sumunod sa kanila. At bago namin marating ang aming destinasyon, ang mga bundok sa Kabisayaan, ang pinakadelikado sa lahat. Naranasan ng mga kaibigan kong nurse din at doktor man na kagaya ko na. May misyon sila na hinarang sila ng mga kalalakihan at kinuha ang kanilang mga kagamitan. Kaya napipilitan kami na ang dalhin na lamang naming mga gamit ay hindi mamahalin. Bawal ang may alahas at bawal din ang mamahalin na sapatos at damit. Alam na namin ang mga ikapahamak namin at pinipilit naman naming sundin sila para wala ng kapahamakan pang mangyari sa aming lahat. At nagdadasal kami lagi bago umalis ng bahay na sana makabalik kami ng ligtas. Hindi naman sa ang habol namin ay ang mga pinapadalang bagahe ng mga sponsor namin at ang ipinapadala sa aming pera taon-taon ng mga sponsor namin sa ibang bansa, kundi talagang nasa puso din namin ang awa sa mga kapwa natin Pilipino. At nakikita kasi namin ang hirap ng mga tao sa kabundukan, lalo na ang mga kabataan at matatanda na hindi na nagagamot at namamatay na lang sa kanilang mga sakit. Alam namin na hindi naman kayang palitan ng mga bagahe at mga imported na kagamitan ang aming buhay. Talagang meron din kaming misyon at ito ay isinapuso namin ang pagtulong.
Buhat makatapos kami sa aming kurso, kumuha lang kami ng experience at nagsimula na kaming tumulong sa mahihirap nating kababayan. Alam kong mahirap isipin na bakit kagaya kong dalaga at babae pa ang kailangang gumawa ng ganitong misyon. At sabi nga ng aking mama, hirap na hirap ang kanyang kaisipan. Oras na umaalis na ako sa bahay namin at may misyon ako. Tumatagal kasi ng halos 1 buwan o 2 buwan ang aming misyon bago kami makabalik sa aming mga tahanan. Hindi naman kami natatakot dahil may mga kasama naman kaming militar. Pero iba pa rin. Dahil halos lahat kami ay nasa hukay na ang aming mga paa. At ang aming team leader ay isang doktor at 2 foreigner na doktor din. Naggaling sa ibang bansa. At sila ang target ng mga taong labas. Dala kasi nila ang mga mamahaling gamot at imported na mga kagamitan na high-tech na. At wala pa dito sa atin sa Pilipinas ang ganong uri ng mga kagamitan. Maging gamot nila ay kakaiba, hindi kagaya ng mga gamot natin dito sa Pilipinas. Kaya naman marami kaming napapagaling na matatanda at kabataan. At nagpapasalamat sila sa amin. Sa loob siguro na 5 taon wala naman akong nakaharap na panganib. Pero ang ikukwento ko sa inyo ay ang pangyayari nitong taong 2016 at wala akong pinagsabihan ng lihim ko. At ang nakakaalam lang ay ang buong team namin. At nangako kami na huwag ilalabas ang lihim namin na iyon. Pero nilapag ko ito dahil kailangang malaman ng mga tao na may ganitong uri pa ng mga tao sa kabundukan na hindi nararating ng kinauukulan. At kailangan maging bukas ang ating isipan na tunay na nagaganap ang lahat ng aking naging karanasan. May mga iniingatan lang akong pangalan ng lugar upang maiwasan na ang aming mga naging kaibigan na mga tribo ay maging ligtas sa mga taong mapanghusga. Dahil hindi naman lahat sila ay masasama. May mga lahi lang talaga na hindi sila umalis sa kanilang nakamulatang kaugalian. Na kahit alam nilang masama ito, patuloy nilang ginagawa dahil na rin siguro sila ay mangmang at hindi nakapag-aral. May napasok kaming isang kabundukan. Hindi ko nababanggitin ang lugar para na rin sa kanilang kapayapaan. Hindi sila ordinaryong tribo lamang at walang kuryente sa lugar na iyon. Kahit moderno na ang ating buhay dito sa kabayanan, sila hindi pa rin naaabot ng makabagong mundo. Napapasok man sila ng taong gobyerno, pero gagamitin lang para bumoto sa halalan at pagkatapos noon, hindi na muli sila kilala. Ang tubig nila ay galing sa ilog at silang lahat ay mangmang. At kung may ilang nakakapag-aral at nakakapag-asawa ng mga tagapatak, yun lang ang kanilang kinakapitan. Pero ang iba, lalo na ang mga matatanda, sila lahat ay walang pinag-aralan. Hindi marunong magsulat at hindi rin marunong magbasa. Kalimitan sila ang niloloko ng mga taong labas at hinihingian ng kung ano-anong kagamitan. Mga hayop man, gulay at bigas na halos sila na ang nakikinabang. Alam ng gobyerno ang lugar na iyon dahil inaalagaan ng mga militar ang mga tribo at marami din sila. Kung sa atin na mga ordinaryong tao ay barabarangay ang tawag natin sa ating mga lugar, sa kanila naman ay mga tribo ang kanilang tawag sa bawat lugar. Ilang tribo ang hinawakan namin at alam naming tatagal kami doon. Madami ang may sakit na malaria at napilitan na kaming humingi ng tulong sa mga militar. At ang aming mga kasamahang foreigner na may mission ay nag-aalala sa kalagayan ng mga matatanda at bata. At sinabi nila na napakarami ng may sakit. At ang mga bata ipinapanganak na hindi man lang natuturukan ng kahit ano pa mang panlaban sa katawan. Kahit bitamina ay wala sila.
Kaya naman humingi na ng tulong sa amin ang aming mga kasamahan na pribado ring samahan. At sinabi nilang tulungan sila. Kasama namin ang mga militar at mga taong barangay na nakakasakop at aakyatin namin ang iba pang bundok sa loob ng 6 na oras na lakaran. Magubat pero pagdating naman sa mga lugar nila, maaliwalas na at malinis na ang paligid. May mga halaman, gulayan at malawak na lupain na ang tanim ay palay. Masasaya naman sila siguro dahil sanay na sila sa ganoong buhay. At mabait naman sila sa amin. Iyan ang unang tribo na aming napuntahan. At ang namumuno dito ay si Kaambit. Mabait siya sa amin at dahil nakakasalamuhaan na siya ng mga taong barangay at mga tanod. Napapag-aralan na rin niya kung paano magbasa at magsulat. Maging sa pagsasalita. Sa una, iisipin ko na payapa ang lugar. Maganda ang kapaligiran at napakaganda ng tanawin. Mababango ang kanilang mga bulaklak na tanim at kay liwanag ng kabundukan dahil sa mga puno na napakatatayog at inaalagaan talaga nila ito. May mga hayupan din sila at halos fresh ang lahat ng kanilang mga iniinom na gatas galing sa kanilang kambing o kalabaw man. Nakakatuwa ang kanilang samahan. Buong-buong samahan ng kanilang pamilya at dahil na rin siguro si Kaambit ay malapit sa mga taong barangay at sa mga militar. Ang kanyang tribo ang una-una naming nadadaanan bago kami pumanhik pa sa ibang tribo. Kaya naman napun ako na kaya na niyang makasilamuha sa amin at nakakaintindi ito ng purong Tagalog at natuto na rin magbasa at magsulat. Sila itong tribong tinutuluyan namin ng una. At sila nga ang umampon sa amin sa loob ng 5 buwan. At sa loob nga ng 5 buwan na iyon, nasaksihan namin kung gaano kahirap ang mamuhay. Lalo na't may mga kalabang mahirap ipaliwanag. Payapa kami dito sa nasasakupan ko at takot kami sa lumalang sa atin. At pinipilit ko hanggat ako'y nabubuhay na ang mga bagong sibol na bata dito ay matutong gumalang sa nakakatanda at huwag gumawa ng masama. Pero ang kanilang tribo na pinagmumula ni Kabalwig, nananalaytay pa rin sa dugo nila ang kasamaan. Ang lahi nila ay galing sa angkan ng mga mambabarang na may itim na kaalaman. Lahat ng matatanda doon karamihan ay mambabarang at pag sila'y nagagalit, kayang-kaya nilang pumatay ng kapwa. Lalo na kaming mga aayaw sa gulo at ang gusto ay kapayapaan lamang. Kwento sa amin ni Kaambit. Alam kong marami pa siyang inililihim sa amin at pili lamang ang kanyang kinikwento. Kita ko din sa kanyang mga mata ang takot at pangamba para sa kanyang nasasakupan. Nananatili sa aking isipan ang ikwento ni Kaambit at alam ko na may panganib. Pero kailangan naming unahin na gamutin ang kanyang mga nasasakupan. At inisa-isa nga namin ang mga bata at matatanda na gamutin. Pero habang kami nasa oras ng trabaho, nagkakatinginan na lang kami ng aking mga kasamahan. Dahil nga sa kwento ni Kaambit tungkol sa tribo ni Kabalwig, na alam naman naming malayo naman ito sa lugar namin. Pero natatakot pa rin kami sa aming kaligtasan. Ipinangako naman ni Kaambit na hanggat kami ay nasa kanyang nasasakupan, ay ligtas naman kami at huwag daw kaming mag-alala. Dahil siya na daw ang bahala sa amin. Nagsimula ang aming misyon at gamutan na halos maghapon kaming walang tigil. Pagod na kami pero napakarami pa ring matatanda na may sakit at mga kabataan. At ang mga bagong anak na sanggol na halos kung hindi kami dumating, tiyak mamamatay ang lahat ng mga ito. Dahil sa kakulangan ng gamot at aminado naman si Kaambit
na kung hindi kami dumating sa tamang oras, marami na naman siyang ililibing na mga bata at matanda na may sakit na malaria. Sa loob ng ilang buwan naming pamamalagi doon, inililihis ko na lang ang aking isipan at tumututok na lang ako sa aming mga gawain. Nag-alaga ako ng ilang sanggol at ginamot ko ang mga ina at tulong-tulong kami ng mga doktor na foreigner. Nakita ko ang kanilang awa sa mga ito. Sa gabi, halos hindi ako makatulog. Kakaibang katahimikan sa lugar na iyon. Ang huni ng mga ibon sa paligid at ang mga iyakan ng mga batang may sakit ay hindi ko kayang tiisin. Naiiyak na lang ako pag naririnig ko. At wala naman kaming magagawa dahil dumating kaming malala na ang sakit ng mga ito. Hindi naman kami pinapabayaan ni Kaambit. Masasarap na pagkain ang inihandog niya sa amin. Mga sariwang prutas at gulay ang lagi niyang inihahain sa amin. Kaya naman masayang-masaya na kami. Pero sinabi ng aming team leader na doktor na kailangan ng tulong pa rin ng ibang tribo na hindi na nasasakupan ni Kaambit. At doon na kami natatakot. Ilang oras uling lakaran ang aming gagawin at halata ko sa mukha ni Kaambit na kailangan naming mag-ingat. Matapos naming lapatan ng lunas ang sakit ng mga nasasakupan ni Kaambit, wala kaming ibang pagpipilian kundi ang sumunod sa team leader naming doktor na foreigner. Dahil ang talagang misyon namin hindi lang pwedeng sa nasasakupan lang ni Kaambit. 5 tribo ang nasa loob ng kagubatang iyon at kailangan naming puntahan isa-isa. At muli ang paalala sa amin ni Kaambit, ang manalig kami sa lumalang at laging magdarasal. Muli, sasabihin ko sa iyo, Binibini, huwag kang matatakot. At ang iwasan mo ay ang makunan ka ng anumang gamit sa katawan mo, buhok o anumang bagay na pag-aari mo. Paglakad ninyo bukas patungo sa tribo ni Kabaloy, huwag kang magdadala ng kahit anong kagamitan mo na pag-aari mo. Iwasan laging tumingin sa mata ng matatanda at huwag kayong kakain ng pagkain nila. Pilitin ninyo makabalik dito sa aking lugar sa gabi. Huwag kayong doon lalagi sa gabi. Mahirap na. Iba ang ugali ng angkan ni Kabaloy. Hindi ugaling tao ang nananalaytay sa kanilang utak at isipan. Ang gusto nila ay lagi silang mananakit ng kapwa nila. Kahit pa sila ay tinutulungan ng gobyerno, kaya mag-iingat kayo, Binibini. Bili ni Kaambit sa akin. Kaambit, salamat po sa inyong bilin. Kahit po natatakot ako pero kayo po ang nagpapalakas ng loob ko. At ang mga sinasabi ninyo at payo sa akin. Sana po, Kaambit, makabalik kami ng buhay sa pamilya namin. Wika ko na lang. Kinabukasan, magaan naman ang aking pakaramdam at agad akong nagdasal bago kami lumakad. At nag-meeting muna kaming lahat kasama ang aking mga kasamahang doktor at nurse. At sinabi ng team leader namin na doktor na ang dadalhin namin ay ang kailangan lang nila doon. At huwag magdadala ng mga kagamitan. Natakaw pansin sa tribo ni Kabaloy. Kinausap na rin ni Kaambit ang aming team leader at may mga ibinilin ito sa kanila. May mga ipinadala din sa amin na hindi ko maintindihan, mga kwintas na parang ugat ng mga ligaw na puno sa kagubatan. At parang yun daw ang palatandaan nilang mga tribo na binibigyan nila ng karapatan at sino mang may kwintas na pumasok sa kanilang tribo. At pwedeng magpabalik-balik sa lugar na yon. Marami din sinabi sa amin si Kaambit na mga bawal na gawin at mga salita o kahit kibo namin na dapat daw hindi namin gawin sa lugar ni Nakabalueg at ang lahat ng iyon ay tinandaan namin.
Nagsimula na kaming maglakad. Ipinahatid kami ni Kaambit hanggang sa hangganan lamang daw. Dahil sila daw ay mortal na magkaaway ni Kabalweg, kaya hindi sila pwedeng magkita. Kaya naman na pinasamahan niya kami sa kanyang mga kapanalig, o kung tawagin sa salitang Tagalog ay mga kawal niya. Malawak na kagubatan ang aming dinaanan, at habang lumalayo kami, nag-iiba na ang simoy ng hangin. At ang napuna ko pa sa lugar ni Kabalweg, hindi na magaganda ang tanawin at kakaiba talaga ang amoy ng paligid. 3 kaming babae sa grupo at puro dalaga pa kami. Lahat kami ay nurse. Mas marami ang lalaking kasama sa misyong naming iyon. Kaya naman hawak kamay kami at habang nasa daan, nagdadasal kami na sana ligtas kami na makakapasok at makakalabas sa tribo ni Kabalweg. Iniwan na kami ng mga kawal ni Kaambit at kumakaway habang papalayaw kami. Para bang dinadasalan kami at binibigyan kami ng patnubay. Napakabait ng lahi ni Kaambit. Ang ugali nila ay parang mga ordinaryong tao lang sa kabayanan. At masaya kami na kumakaway sa kanila. Hindi ko sukat akalain na ang pagkaway naming iyon ay may kapalit palang panganib. Natanaw namin ang napakalawak na lupaing pag-aari iyon ng gobyerno na pinatitirhan sa kanila. Kitang-kita namin na malaki ang pagkakaiba ng kanilang pamumuhay kumpara sa tribo ni Kaambit. At habang papalapit kami sa tarangkahan ng tribo ni Kabalweg, may isang hubad na lalaki na mahaba ang buhok ang sumalubong sa amin. At itinaas nito ang kanyang kamay na ang ibig sabihin ay tumigil muna kami pansamantala. At sa gitna ng initan, hirap na hirap kaming maghintay at nananatiling nakatindig sa gitna ng malawak na lupaing iyon. Maya-maya lamang lumapit na sa amin ang nasabing Kabalweg. Matanda na ito, pero makisig pa rin at hirap itong magtagalog. Pero nauunawaan naming bahagya ang kanyang pananalita, kahit putol at utal-utal na ito. Maging ang aming tagapagsalita kahit hindi niya maunawaan ay siya ang nakipag-usap dito. At sinabing kami ay mga misyonaryo mga doktor na manggagamot para sa mga may mga karamdaman sa kanyang tribo. Tinitigan kami ng masama mula ulo hanggang paa ni Kabalweg, pero nagpakita kami ng paggalang sa kanya. Tumungo kami at nagbigay galang tulad nga ng bilin ni Kaambit sa amin. Pinalibutan kami ng kanyang mga kawal at sinabing pwede na kaming pumasok. Tinignan niya ang aming mga kagamitan at pilit na binuklat maging ang mga gamot na dala namin. At pagpasok namin sa loob, kakaiba ang kilos ng mga kalalakihan at mga kababaihan. Napakadumi ng paligid at napakarami nilang alagang aso, pusa at mga baboy ramo. Nagkalat lang ito sa loob ng kanilang bakuran. Kitang-kita ko ang mga kilos ng mga kalalakihan. Nakakatakot ang kanilang anyo at kakaiba kong tumingin kumpara sa lahi ni Kaambit. Ang mga matatanda ay nakahiga na lamang at hindi na halos makagalaw sa kanilang mga sakit dahil na rin sa katandaan. At naalala ko tuloy ang bili ni Kaambit. Na wag akong titingin sa kanilang mga mata, lalo na sa mga kababaihan. Ang lahi ni Kabalweg ay mga walang damit. Sanay sila sa ganoong pamumuhay. Hindi kagaya sa tribo ni Kaambit na may suot silang damit at bahag, maging ang mga kabataan. Pero ang mga kabataan sa tribo ni Kabalweg halos hubad na. Kaya naman nagkakasakit ang mga kabataan dahil napakainit ng paligid. At hindi namin halos makaya ang init. Pawisan na kaming lahat.
May mga ibinigay sa aming inumin pero hindi namin tinatanggap. Natatakot kami. Dahil napakadumi talaga ng kanilang paligid. 11:00 na ng umaga nang magsimula na kaming manggamot. At ang karamihan ng sakit nila ay dahil sa maduming kapaligiran, bakterya at kung ano-ano pang mga sakit ang aming nakita. At habang kami ay gumagamot ng mga kabataan, nananatiling nakapalibot sa amin ng mga kalalakihan na nakakatakot ang mga itsura. Ang pakiramdam ko parang gusto kaming saktan. Pero unawa ko naman na siguro naninibago sila sa anyo namin. Lalo na may kasama kami mga foreigner na doktor. Mapuputi kasi ang mga buhok nila at pati kulay ng balat. Kakaiba sa paningin nila. At pag natatamaan ng araw, pumupula, lalo na ang balat ng mga ito. Kami namang 3 babae ay hinahawakan ng mga kabataan ng buhok namin at nagtatawanan sila. Bulungan ng isang nurse na kasama ko. Para daw kaming kakainin ng buhay. Basta ang iisipin natin ang bili ni Kaambit upang maging ligtas tayo. Matapos lang naman natin ito, babalik na tayo muli sa poder ni Kaambit. Basta tandaan ninyo, huwag tayong makipagtitigan sa mata nila at iiwasan natin na makuhanan tayo ng buhok o kahit anong kagamitan natin. Bulong ko. Kaya naman nang dumadami na ang kabataang umahawak sa amin, napilitan na kaming magpusod at nilagyan namin ng panyo ang ulo namin upang matakpan ang buhok namin at lagi kaming alerto. Dahil kahit anumang oras pwede kaming gawa ng masama ng mga kabataan. Dahil sa wala talaga silang alam at mga mangmang sa lahat ng bagay, awa at takot ang aking nararamdaman na mga oras na iyon. Naaawa ako sa kanila kasi nga mangmang sila at wala silang alam sa buhay sa kabayanan. Minsan lang sila makakakita ng kagaya namin at natatakot ako dahil pwede silang gumawa ng masama. Napansin ko pa si Kabaluig. Walang ginawa kundi ang bumulong. Lumakad ng lumakad sa loob ng aming pinaggagamutang kubo. Natatakot tuloy ako sa kanya at iniisip ko na baka binabarang na kami. Pero muli, nilalakasan ko lang ang loob ko. Meron din namang mga kababaihan na parang nakakaunawa sa amin. Nakangiti sila sa amin at tumutungo. Ang ibig sabihin ay salamat at ginamot namin ang kanyang anak. Meron din namang kababaihan na galit ang tingin sa amin at para bang naghahalong inggit at galit. Dahil siguro magaganda ang damit namin kumpara sa kanila. Namahinga lang kami ng konti at muli kaming lilipat sa ibang kubo upang gamutin naman ang mga matatanda. At meron kaming napasok na isang kubo na napakabaho ng amoy sa loob. Parang amoy nabubulok na hayop. Pero nananatili sila doon at sarado ang mga bintana. Kaya napilitan ng aming leader na doktor at sinabing buksan ang mga bintana habang kami ay nasa loob at nanggagamot. Sumunod naman ang mga ito. Pero parang mga galit at lumantad sa amin ang napakaduming loob ng bahay nila. At may mga karningan ng hayop na nakabitin sa kanilang kesame. At hindi ko malaman na kung karni nga ba iyon ng hayop o ano. Dalian naming ginamot ang mga matatanda at pinainom ng gamot at agad din kaming lumabas. Dahil hindi namin makayanan ang amoy sa loob ng kubong iyon. At paglipat namin sa kabilang kubo, isang matanda naman na halos butot balat na lang, pero buhay pa rin. Takang-taka kami sa lakas ng katawan niya. Kahit halos wala ng kaalaman-laman ang kanyang balat at wala na kaming nagawa pa. Dahil wala namang makitang sakit ang doktor namin. At alam namin kung anong klaseng matanda ang kaharap namin. Binigyan na lang namin ito ng bitamina at umalis na rin kami kaagad.
Ilang kubo pa ang aming pinuntahan hanggang sa abutin na kami ng alas 4 ng hapon. At naalala namin ang bilin sa amin ni Kaambit. Dapat alas 5 ng hapon nakabalik na kami sa kanyang tribo. At huwag na huwag kaming papaabot ng gabi sa lugar ni Kabalwig. Nagpaalam kami kay Kabalwig at sinabi naming babalik na kami sa tribo ni Kaambit dahil andon ang aming mga kagamitan. Pero ayaw nitong pumayag dahil kailangan daw namin tapusin ang panggagamot at bibigyan daw naman kami ng malinis na kubo kung saan pwede kami doong matulog. Hirap ninyo usap. Dami pa matatanda. May sakit, bakit agad kayo aalis? Ayaw ko ganyan usap. Wika ni Kabalwig. Pero duda na ang aming leader na doktor. Nakipag-usap ang aming speaker na Pilipinong doktor kay Kabalwig. At sinabing hindi pwede dahil wala iyon sa aming misyon. Babalik na lang po kami kinabukasan at may kukunin po kaming mga gamot. Dagdag pa ng aming tagapagsalitang doktor. Pero nagalit si Kabalwig at nagdabog. Sinabing hindi kami pwedeng umalis. Sinabing maraming pa may sakit. Huwag kayo tigas ulo. Ako'y masusunod, ako namumuno. Kaya dito kayo tutulog. Bibigyan ko kayo kubo na malinis at doon kayo mamahinga. Huwag tigas ulo, hindi ako papayag na muli kayo babalik sa tribo ni Kaambit. Wika nito. Nalisik na lisik ang mga mata. At napun ako ang kanyang mga kawal na nagbabantay na sa kanilang mga tarangkahan. Ayaw talaga kaming paalisin. Nagkatinginan na lang kami at sinabing kailangan naming sundin si Kabalwig. Dahil kung hindi, baka magkagulo at lalong lumaki ang problema. Maya-maya lang pinatawag na kami dahil malinis na daw ang kubo na aming tutulugan. Pero marumi pa rin ito at nakakatakot ang paligid. Normal lang ang mga ahas na pakalat-kalat sa lugar. At may malalaking bayawak, toko. At may mga hayop na hindi ko nakilala kung anong uri ba yon. Bilang isang babae, nakakatakot ang aming sitwasyon. Pero nananatili kaming nagdarasal. At alam namin na bukas ay matatapos din namin lahat ng mga gagamutin. At tiyak na makakabalik na muli kami sa tribo ni Kaambit. Pilit kaming pinapainom ng kanilang mga inumin at mga pagkain. Pero ginawan na lang namin ang paraan. Tinanggap namin ito pero iniligay namin sa isang plastic. At itinago namin kasama ng aming mga kagamitan. Mahirap kainin ito. Nakakatakot. Nakakawalang tiwala ang anyo ng magluluto nila. Inabot sa amin ang mga pagkain na hindi namin alam kung anong klaseng luto iyan. Ang mga inumin na hindi naman tubig at hindi namin maintindihan kung saan ba galing. Tama nga si Kaambit. Kakaiba ang tribo ni Kabalwig. Hindi sila ordinaryong tribo lamang. Mag-iingat kayong tatlo. Huwag kayong lalayo sa akin. Saad ng kapwa ko nurse na militar. May baril kasi ito na nakatago sa loob ng kanyang damit. 3 silang nurse na lalaki at lahat sila ay sundalo. At yun ang paraan ng gobyerno para sa aming kaligtasan. Kaya kaming 3 babaeng nurse nananatiling gising magdamag at nananatiling alerto. Dahil anumang oras pwede kaming gawa ng masama ni Kabalwig. Pinauna naming matulog ang mga doktor dahil mas kailangan nila ang pahinga. At pinatay na namin ang sulok o ilaw na yari sa kawayan. At ang katahimikan sa paligid ay napalitan ng mga alulong ng asong gubat. At naisip ko si Kaambit na alam kong nag-aalala iyon sa amin. Walang tigil ang mga yabag sa labas ng kubo para silang hindi rin natulog. Lalong bumabaho ang paligid at ang init ng hangin. Kakaibang alinsangan
Ibang-iba talaga kung ikukumpara sa tribo ni Kaambit. Lumipas pa ang mga oras at nang maghahating gabi na, kinising na namin ang mga tulog na doktor. Hindi para kami naman ang matutulog, kundi dahil sa malakas na atungal ng mga malalaking aso. Nagkagulo ang mga kawal ni Kabalwig at nagsisigawan sa mga salitang hindi namin maunawaan. Rinig na rinig ko ang kanilang mga yabag na hindi ko malaman saan ba sila tutungo. Palakas ng palakas ang alulong ng mga asong gubat na para bang napakalapit sa amin. Nagsiksikan na lang kami sa dingding ng kubo at naghihintay ng mangyayari sa amin. Bumukas ang pinto ng kubo at si Kabalwig pala iyon at binalaan kami. "Wag kayo labas, kubo. Lusob kami ng mga aswang, mga lahing sarot. Kahit anuman mangyari, wag kayo labas, kubo." Sigaw nito at parang ikinilong kami sa kubo. "O, ano daw? Aswang?" Bulong ng kasama naming doktor. "Yun din ang pagkarinig ko, Dok. Aswang daw yung naalulong na malakas." Wika ko naman. Nakahanda naman ang 3 sundalong nurse at kaagad nilang inilabas ang kanilang mga baril. Alam kong sanay sila sa labanan at handa sila sa ganoong pagkakataon. "Relax lang kayo. Baka hindi yun aswang. Malamang kaaway nilang tribo lang yon. Dahil nga mangmang sila, siguro yun ang nasa isipan nila." Wika ng sundalong nurse na kasama namin. Alam ko namang pinapalakas lang niya ang loob namin. At alam kong natatakot din siya para sa amin. At handa silang pumatay dahil yun talaga ang misyon nila. Kaya lang ang inalala niya ay kami at sinisigurado niya ang kaligtasan ng mga doktor na foreigner. Dahil mahirap na abutin kami ng kamatayan sa lugar na iyon. At baka hindi na kami makakabalik ng buhay sa pamilya namin. Tumagal ng ilang oras ang malalakas na alulong ng aso at ang sigawan ng mga kawal ni Kabalwig. Mas lalo pa itong lumalakas. May naririnig din kaming parang nasisirang mga tarangkahan o kahoy na nakaharang sa mga bahay-bahay ng kubo. At inisip namin na parang nagkakagulo na nga sa labas. Ang akin lang napuna ng mga oras na iyon. Bakit may malalakas na pagaspas ng malalaking ibon? Ang nasa isip ko na lang, normal lang ang aso dahil nasa gitna kami ng kagubatan. Kaya ang mga asong umaalalong para sa akin ay normal lang. Pero hindi ko maipaliwanag ang mga ibong malalaki ang pakpak at ang pagaspas nito na nakakakilabot. Naalala ko tuloy ang mga napanood kong movie at naisip ko rin ang salitang aswang na kumokonekta sa utak ko sa naririnig kong malalakas na pagaspas ng mga ibon. Hindi na ako nagsalita pa. Natatakot lang ang mga kasamahan ko. Pero naisip ko, hindi kaya tunay ang aswang at ang Kabalwig, baka aswang din ito. Ilang oras pang lumipas at tahimik ng paligid. Nawala na ang mga malalaking ibon na lumilipad sa malapit sa aming kubo. At nawala na rin ang mga alulong na mga aso. Hindi ko na naririnig ang mga boses ng mga kawal ni Kabalwig. Maging ang mga yabag na mga ito, hindi ko na rin marinig. Lalo kaming natakot dahil kakaiba ang katahimikan. At ilang oras pang lumipas, nananatili kami sa loob ng kubo. At halos hindi na kami makahinga. Dahil walang hangin na pumapasok sa kubo. Basang-basa na ng pawis ang buong katawan namin. Maging ang mga damit namin ay mapipigian na ang pawis. Wala naman kaming pamalit.
Kaya nagtiis talaga kami ng mga oras na iyon. Mga bandang 4:00 ng umaga, pinilit naming lumabas sa kubo pero nakasarado ito. Ikinulong pala kami ni Kabalweg, kaya wala kaming nagawa kundi ang sirain ang pintuan ng kubo. At lumantad sa amin ang ilang katawan na mga kalahi ni Kabalweg. Nagkalat sa lupa, wakwak ang kanilang mga tiyan. Nagkalat din ang dugo sa lupa at halos mangatog ang tuhod ko. Agad kaming sinalubong ng isang lalaking nakakaintindi rin ng Tagalog at sinabi sa amin na pumasok muli kami sa kubo. Pero nagmatigas na kami. Sinabi namin na hindi kami safe sa lugar at may karapatan kami na umalis. Pero nagmatigas ang lalaki. At si Kabalweg daw ay may tama. Dahil daw nilusob sila ng kaaway sa kabilang tribo at nagsalita na ang aming tagapagsalitang sundalo. Sinabi nito na kung magmamatigas ang lalaki, mapipilitan siyang labanan nito at ipinakita nito ang baril at sinabing magkakamatayan sila. Napaurong ang lalaki at natakot sa baril. Alam nila kung anong klaseng armas ang hawak ng kasama ko. Pakiusap, kaibigan. Hindi namin ito gagamitin sa iyo. Ang gusto lang namin ay ang aming kaligtasan. Nagsisimula ng lumiwanag. Kaya kailangang paalisin mo kami sa lugar na ito. Dahil kung hindi, mapipilitan kaming gumamit ng dahas at kung hindi mo ko nauunawaan, ako ay alagad ng batas at kailangan ko itong gawin. At kailangan kong protektahan ang mga doktor na aking kasama. Kaya, aalis na kami. Kaya naman umurong ang lalaki, maging ang dalawa pang kasama nito. Napilitan na kaming tumakbo palabas ng tribo. Nagkataong bukas naman ang trangkahan nila, kaya naman dali-dali kaming lumabas. Alam naman namin ang daan pabalik sa tribo ni Kaambit. At itinuro naman niya sa amin ang daan patungo sa kanila. Basta daw huwag kaming liliko at dire-diretso lamang pababa. At ang ibabang bahagi ay aming makikita ang kanilang tribo na. Halos naiwan na namin ang iba naming kagamitan at hindi na kami lumingon pa. Buong lakas kaming tumakbo lang lingon-lingon. Takbo lang! Bilisan ninyo. Mauna na kayo at kami sa huli. Sigaw ng sundalo. Nakaagapay naman sa amin ng isa pang sundalo. Dahil kami lang namang 3 ang babae. At kahit pa kami ay babae, sanay naman ako sa kabundukan. Maging ang 2 ko pang kasamang babae. Kaya naman napakabilis ng aming pagtakbo at nakalayo kaagad kami sa tribo ni Kabalweg. Nagliliwanag na nang makita namin ang magandang daan at nakita namin na malinis na kapaligiran. Ang ibig sabihin, nasa lupain na kami ni Kaambit. Kaya naman nagsisigaw ang mga sundalo at tinatawag ang pangalan ni Kaambit. At agad naman kaming sinalubong ng mga kawal nito at maging si Kaambit. Alalang-alala na pala ito sa amin. Malayo pa lang ay alam na ng mga kawal ni Kaambit ang gagawin. Nagiwahiwala ito sa kagubatan at sinisiguradong walang nakakasunod sa amin. Sanay na sanay talaga sila sa laban at mukhang matagal na silang magkaaway ng tribo ni Kabalweg. Halos yakapin ni Kaambit ang sundalong tumulong sa amin at nagpasalamat dahil ligtas daw kaming lahat, maging ang doktor na foreigner na mga kasama namin. Niyakap din ng Kaambit ito at lumuluha ito. Nagpapasalamat at buhay kaming lahat. Pinatigil kami panandalian at sinabing magpahinga muna kami. Dahil ligtas na daw kami. Dahil nasa kanyang lupain na kaming lahat. Nag-iiyakan sa takot ang kasama kong babae.
at maging ako ay tulala at tumultulo na lang ang luha. Hindi namin maintindihan kung ano ba ang nangyari ng gabing iyon at naaalala ko pa sa aking isipan ang mga nagkalat na patay na katawan na biyak ang mga tiyan ng mga kalahi ni Kabalweg. Kaambit, ano po ang lumusob na iyon sa tribo ni Kabalweg? Bakit po may mga asong umaalulong at may malalaking ibong pumapagaspas? At ang daming namatay na kalahi ni Kabalweg. Masasagot mo ba kami kung anong klaseng nilalang ang lumusob kagabi sa kanila? Tanong ko kay Kaambit. Mga lahing sarot iyon. Binibini, napakaswerte ninyo at kayo ay nakaligtas. Dahil ang alam ko, kayo ang sadya nila. Kung kayo ay nakita nila at hindi kayo naproteksyonan ng mga kawal ni Kabalweg, siguro ngayon lahat kayo ay patay na. Kakainin ang inyong mga lamang loob at uubusin ang inyong dugo. Sila ang tribo sa kadulo-duluhang bahagi ng kabundokang ito na hindi na halos naabot ng tao. Sila ay lahing sarot. Ang kinakain ay hayop sa gubat at ang kanilang kibo at kilos ay hindi tao. Mabuti na lamang at naitago kayo ni Kabalweg sa kubo. Dahil kung hindi na kayo makakabalik dito sa tribo ko. Malungkot na saad ni Kaambit sa akin. Meron po bang ganon dito? Hindi ba kwentong nakahaka lang ng mga tao iyon? Ibig mo bang sabihin, Kaambit, may tribo ng aswang sa kabundukang ito? Tanong ng isang sundalo. Matagal na sila dito. Baka nauna pa sa amin ang mga ninuno nila. Halos doon na sila namamatay at doon na rin hindi na ililibing ang kanilang angkan. Pag nauubusan sila ng kanilang mga hayop, sumasalakay sila sa mga tribo namin. Pero malakas ang tribo ni Kabalweg dahil kahit may namatay sa kanila, marami siyang kawal kumpara sa akin. Pero ang mga lahing sarot, takot na makarating dito sa aking lupain. May mga itinanim ako ditong talisman na namana ko pa sa mga ninuno ko. At mahihirapan silang pasukin kahit ang kagubatang nasasakupan ko. Kwento pa ni Kaambit. Muli kaming naglakad at narating na namin ang tribo ni Kaambit. At nakahanda na sa lamesa ang masarap na pagkain. Nakangiti sa amin ang mga kababaihan at ang iba naman ay yumakap pa sa amin. Nagpalit kaagad kami ng damit at naglinis ng katawan. Ang sabi ng Kaambit, itapon namin ang mga damit namin at sunugin. Dahil baka may mga dalang sakit ito galing sa tribo ni Kabalweg. At tama nga naman siya. Maging ang doktor namin ay tinurukan kami ng pangontra sa mga bakterya at virus na baka nadala daw namin. At may mga ipinahid kami sa aming katawan na pamatay rin ng bakterya. Naunawaan naman namin si Kaambit na nag-aalala din siya sa kanyang mga nasasakupan. Habang kami kumakain, halos hindi ko maintindihan ang aking nararamdaman. Naalala ko na naman ang nangyari ng gabing iyon. Nasambit ko na lang na muntik na pala akong hindi makabalik sa pamilya ko. Kaya naman gumawa ng paraan ang aming sponsor at nagpadala sa amin ng mga pagkain at mga kakailanganing gamot, pati mga pangontra sa sakit na nakita naming laganap sa tribo ni Kabalweg. Kahit pa matagal at halos ilang araw bago dumating sa amin ang aming mga supply, sinisigurado naman ng aming mga sponsor na kasama ang tulong nila sa tribo ni Kaambit. Sinabi ng foreigner na doktor nang tawagan ito ang kanyang mga kaibigan sa ibang bansa na hindi sila papayag na hindi nila tutulungan ang tribo ni Kabalweg dahil alam nila na tinulungan kami ng kawal ni Kabalweg ng gabing iyon.
At ilang araw pa dumating na nga. At ilang araw pa, dumating na nga sakay ng mga nirentahan na kabayo ng barangay ang malalaking bagahe ng mga damit at mga pagkain. Maraming mga dilata galing sa ibang bansa. Nagpadala rin sila ng pera upang mapaglagyan ng pader ang buong tribo ni Kaambit at para maging ligtas sa mga halimaw nilang kalaban. Halos lumuha ang pamilya ni Kaambit at hindi nila sukat akalain na dadagsain ng tulong ang kanilang tribo. Naalala ko rin naman ang tribo ni Kabalweg at kung ano na ang kalagayan ng kanyang angkan. Agad akong lumapit kay Kaambit at tinanong ko ito na kung pwede bang padalhan na lang ng tulong ang tribo ni Kabalweg at kung okay lang ba sa kanya. Binibini, hindi ako masamang tao. Dati ko rin namang naging kaibigan si Balweg. Ang amin lang naging pinag-awayan ay kinukuha niya ang aking mga angkan at pinipilit pag-asawahin sa mga kalalakihan sa tribo niya. Kahit ayaw ko ay dinudukot niya ang mga lahi ko ng mga kababaihan. At doon lang naman nagsimula ang aming hidwaan. Pero naaawa na rin ako sa sitwasyon nila dahil sila ay laging sinasalakay ng tribo ng mga sarot. Ang mga aswang nasalot sa aming buhay, kaya naman kami ay walang-wala rin. Dumadating din naman ang pagkakataon na binibigyan din namin sila ng aming mga aning gulay dahil may ilan akong kalahi na nakapangasawa ay mula sa tribo ni Balweg. Natuwa ako sa aking narinig at nawala na rin ang takot ko sa tribo ni Kabalweg. Nang malaman ko ang totoong nangyari kung bakit sila nagkaroon ng hidwaan. Kaya naman masayang-masaya kami at sinasabi nga ng aming team leader na dadalhan namin ng tulong ang tribo ni Kabalweg. At ngayon, pinagplanuhan namin ang muling pagbalik sa tribo ni Kabalweg. Pero kasama na namin ang mga kawal ni Kaambit. At hindi na sila papayag na doon muli kami aabutan ng gabi. Nagulat naman si Kabalweg nang magkita kami muli at bumalik. At maraming dalang mga pagkain at mga damit. At nakita ko ang kalagayan ni Kabalweg. Pilay ito at halatang may sakit. Kahit pa may talisman ito sa katawan, hindi daw nito kaya ang mga lahing aswang. Halos lumuluha ito nang makita kami at napaawa naman kami. At agad ko itong ginamot. Tinurukan ng antibiotics dahil sa tinamo nitong sugat sa katawan. Nagkagulo naman ang lahat nang makita ang mga dala namin. Kaya gumawa ng tamang pila ang mga kawal ni Kabalweg at nakinig naman silang lahat. Pakisabi kay Ambit, salamat. At sana mapatawad niya ako. Marahang salita nito. Huwag po kayong mag-alala. Hindi po galit si Kaambit sa inyo. At siya pa nga po ang nag-utos sa amin na dalhin namin ang mga ito sa inyo. Pinadala po yan ng namumuno sa grupo namin na mga taga-ibang bansa. Saad naman ng aming tagapagsalita. Lalo namang napaluha si Kabalweg at muling nagpasalamat sa amin. Kitang-kita ko ang kagalakan ng mga matatanda, babae man o lalaki. At lalo na ang mga bata. Napakarami namin kasing dalang tinapay at halos mag-agawan sila. Sinabi namin kay Kabalweg na kung ano ba ang maitutulong ng mga sundalo sa mga sumalakay sa kanyang tribo. At nag-alok ng tulong ang mga sundalo na baka pwede silang magpadala ng mga batalyon ng mga sundalo bilang backup upang matigil ng paglusob ng tribong sarot. At sinabi naman ni Kabalweg na isang magandang regalo iyon para sa kanya. Dahil ubos na daw ang kanyang mga kawal at marami na naman ang namatay.
noong sugurin sila noong nakaraang gabi. At sinabi nito na isang karangalan para sa kanya na matulungan ng mga sundalo. Agad akong napatingin sa kanyang aura. Hindi naman pala lubusang nakakatakot ang anyo nito. Siguro nga ang kanyang angkan ay may katangian ng isang mambabarang. Pero palagay ko wala na ang talisman niya. At siguro ang mga ninuno lang niya ang may ganoong katangian. Pero sa tingin ko wala ng kakayahan ang kabalwig. Muli kong tinignan ang kapaligiran. At kitang-kita ko na talagang sila ay salat sa lahat ng bagay. At sa tingin ko rin, mas dapat namin silang tulungan. Kumpara sa tribo ni Kaambit, masisipag kasi ang mga angka nito. Marunong silang maggulay at marunong din silang magtanim sa malawak na palayan. Kaya hindi sila nagugutom. Samantalang ang tribo ni Kabalwig ay halatang mangmang sa lahat ng bagay at hindi rin naman namin masisisi ang mga ito dahil mukhang yun ang kanilang nakagisnan. Agad ngang tumawag ang sundalo sa home base namin at nag-request sila ng backup. Gumawa siya ng report tungkol sa nangyaring paglusob ng mga tribo ng aswang sa tribo ni Kabalwig. Napakatagal ng kanilang pag-uusap ng kanyang commanding officer at hirap na hirap siyang magpaliwanag tungkol sa tribo ng mga aswang. Sino nga ba namang sibilyan at ordinaryong taong maniniwala sa ganong kwento? Pero paano nga kung totoo ito? Kaya sinabi ng commanding officer ng sundalong kasama namin na maghintay ng 3 araw at magpapadala siya ng batalyon ng mga sundalo. Pupuntahan nga daw nila ang tribo ng mga aswang. Ipinaliwanag namin kay Kabalwig ang sagot ng mga sundalo at sinabi nitong napakasaya niya. At nangako naman na magbabago na sila at pipilitin niya na matuto ng tamang asal ang kanyang mga nasasakupan. Umalis kami sa tribo ni Kabalwig na iba ang aura nila. Kumakaway at nakangiti na sila at lahat sila ay masaya. Iniwan namin na ang mga kabataan, busog at natikman nila ang minsang kaginhawaan sa buhay nila. Nakita ko rin na isinuot ng ilang mga kababaihan at kalalakihan ang mga damit na dala namin. At kay sarap tignan habang kami papalayo. Pero hindi sukat akalain ang araw na iyon ay huli ko nang makikita ang kanilang mga ngiti sa labi. Bago dumating ang mga backup na sundalong saktong 2 gabi, bago dumating ang mga ito, sumugod muli ang mga lahi ng sarot. Kahit kami ay malayo sa kanilang lugar. Ramdam ni Kaambit ang panganib. Dala daw ito ng hangin. Natutunan daw niya iyon sa kanyang mga ninuno. Ang hangin daw ang nagbibigay ng abiso sa kanila o hudyat na may panganib sa kabilang parte ng kabundukan. At nang gabing iyon, halos hindi natutulog ang pamilya ni Kaambit. Alam nilang may nangyayari sa tribo na Kabalwig. Agad namang nagradyo muli ang sundalo sa kampo nila at sinabing kailangan na ngayong gabi ang tulong nila. Dahil sa mahabang usapan, nagulat kami nang may marinig kami mga helikopter na umiikot sa kabundukan at may ilang batalyong sundalo ang dumating. Tinanong ang sundalong kasama ko kung nasaan ang problema at kanila daw susolusyonan ng gabing ding iyon. Agad umalis ang aking mga kasamang sundalo. Kasama ang mga batalyo na nag-back up sa amin. Pinuntahan nila ang tribo ni Kabalwig at nasaksihan nila ang malalaking aso na kumakain ng katawan ng mga angkan ni Kabalwig na nakahandusay at nagkalat sa lupa. Pinagbabaril daw nila ang malalaking aso na halos kasing laki na ng tao at nawala sa dilim. Naabutan din daw nila na naghihingalo na si Kabalwig dahil wakwak na ang tiyan nito.
Ang mga kabataan daw ay nagkalat sa lupa at halos wala na ang mga lamang loob. Maging ang mga sundalo ay gulat na gulat at hindi nila maintindihan kung ano ba ang nangyayari. Sinabi ng mga kasamahan kong sundalo, "Iyan ang aking nire-report sa inyo na totoo ang angkan o tribo ng mga aswang dito sa kabundukan." Galit na galit ang kanilang commanding officer at sinabing nasaan ang tribong iyon at kailangan ng maubos at matapos ang ganong problema. Nahati ang 2 batalyon. Ang isang grupo ng sundalo ay inaasikaso ang mga sugatang kalahi ni Kabalweg at tumulong na rin ang tribo ni Kaambit. Naabutan pa nito na buhay ang kanyang kaibigan na si Kabalweg. Patawad, kaibigan ko. Ang mga natirang lahi ko, tulungan mo sila. Maawa ka sa kanila. At nalagutan na ng hininga si Kabalweg sa kamay ni Kaambit. Matapos ang ilang oras ding labanan, bumalik namang buhay ang 2 kong kasamahang nurse na sundalo. At ikwento nito ang nangyari. Maliit lang daw ang tribo ang lahi ng mga sarot. Pero ang ipinagtataka nila, may mga butas daw ang lupa at ito ay konektado sa bundok. Kaya naman ang kutob ng mga sundalo, marami pa ring lahi ng sarot sa ilalim ng lupa, patungo sa kabundukan. Halos nadatnan daw nila na ang mga tao doon ay mistulang anyong aso at gumagapang, tumatakbo na parang aso. Naabutan din nila ang mga kababaihan na kumakain ng mga lamang loob ng tao. Nahalatang ang mga taong iyon ay galing sa tribo ni Kabalweg. Halos lumuluha ang aking kasamahang sundalong nurse dahil ang iba daw doon na mga naiwang bahagi ng katawan ay nakilala pa niya. Dahil nadatnan niya ang mga kabataang ginamot namin sa tribo ni Kabalweg. Sinunog ng mga sundalo ang dulong bahaging iyon ng tribo. Maging ang mga butas daw na konektado sa bundok ay tinaniman nila ng dinamita, tsaka ito pinasabog. Pero wika naman ni Kaambit, hindi mauubos ang lahing iyon. Dahil ang lahi o tribo ng mga sarot ay nauna pa sa kanila. Kaya tiyak na marami pa ring lahi ang natitira sa ilalim ng lupa. Siguro nga ay hindi naubos ng mga sundalo ang lahing iyon. Pero alam namin na kahit sa kaunting sandali ng buhay nila, magiging payapa na ang paligid maging ang 2 pang tribo na nasa kabilang bahagi ng bundok. Sila man ay masaya sa nangyari at tinabutan din namin sila ng tulong at ginagamot din namin ang mga may sakit na kabataan o matatanda man sa tribong iyon. Kagaya ng tribo ni Kaambit, ang kanilang anyo ay tao rin at kumikilos na rin sila ng kagaya ng mga kalahi ni Kaambit. At ang dating tribo ni Kabalweg ay pinamumunuan na ngayon ng kanyang kamag-anak na ang napangasawa ay lahi ni Kaambit. Nilinis nila ang buong kapaligiran at binago ang kanilang kaugalian. Maging ang kanilang kabahayan ay bago na rin at tinuruan silang magtanim ng palay at gulay. Binigyan sila ng mga punla ni Kaambit at binigyan din ng panimulang mga hayop, kambing, kabayo, baka at kalabaw sa loob ng 5 buwang pamamalagi naming doon. Nakita namin ang pagbabago na nilinis ng mga kalahi ni Kaambit ang daan patungo sa tribo ni Kabalweg. At mula noon, nagtutulungan na sila at naging parang isang tribo na rin ang namumuno sa 2 tribong iyon. Buhat nga noon, nagpabalik-balik na kami sa lugar ni Kaambit at wala na ang panganib at hindi na kami natakot at buhat nga doon noon. Naging payapa na ang kapaligiran at sa gabi masarap na ang pakiramdam pag natutulog, lalo na ang hangin na kay sarap ng simoy.
Ang mga kabataan tinuturuan naming magsulat at magbasa at napakasaya ng aming pakaramdam. Habang nakikita namin na kumikilos sila na parang ordinaryong tao na lamang. Pumupunta rin kami sa dating tribo ni Kabaloy at ang mga kabataan doon, iba na din ang kilos. Kukonti man sila hindi kagaya noon, pero iba na ang kanilang pamamalakad at kaugalian. Marunong na silang magmano sa amin at lagi na silang nakangiti. Lalo namang natuwa din ang aming sponsor. Halos minsan sa loob ng 3 buwan nagpapadala ng bagahe para kay Kaambit. At sinabi pa ng pamahalaan na magtatayo sila ng isang daycare center o school ng elementarya sa kabundukan. Upang matuto daw ang mga tribong magsulat at magbasa. Nakakatuwa dahil tuwing kami dadating sa tribo ni Kaambit, lumuluha ang mga ito sa saya. At pag naman kami ay aalis, sinasabi nitong sana'y bumalik kami kaagad sa kanilang tribo. Pero nagulat ako sa kwento niya at sinabi nito na mukhang kailangan niyang matutong gumamit ng baril at nagpatulong siya sa kasamahan naming sundalo. Tinanong namin kung ano ang kanyang rason at gusto niyang humawak ng baril. Tinapat niya kami at sinibang paminsan-minsan. Nakakarinig muli siya ng alulong sa kabundukan at minsan narinig niyang muli ang malalakas na pagaspas ng malalaking ibon sa gabi. Natatakot siya dahil baka daw magsisimula na namang dumami ang tribo ng mga sarot. Nabahala naman kami kaya mula noon, ikinuha ng lisensya ng sundalo ang mga baril ni Kaambit. At maging ang ilan niyang kaanak na kung tawagin nila ay kawal. Inisyuhan na rin ang baril ng mga sundalo at may lisensya na mga ito. At pag kami ay natatagalan na hindi bumabalik sa tribo ni Kaambit, may mga kwento siya sa akin na ikinagulat ko. May mga ipinakita siya sa akin na halos matulala ako, maging ang 2 kong kasamang nurse. Nang makita namin ang bungo ng mga malalaking aso at sinabi niya sa aming siya ang nakapatay sa mga nilalang na iyon. Habang wala kayo dito, napatay ko sila at muli silang dumadami, saad ni Kaambit. Kaya tinanong ng mga sundalo kung doon din ba muli naglalagi sa tribo nila ang mga lahing sarot na iyon. At sumagot si Kaambit na hindi na ito nagtayo ng panibagong tribo. Kasi daw nanggagaling ito sa malalaking kuweba sa loob ng kabundukan. Kaya naman habang wala kami sa lugar na iyon, sinugod muli ng mga sundalo ang lugar na itinuturo ni Kaambit at muli nilang binalabog ang tribo ng mga sarot. At habang ikinakwento ito ng aking mga kasamahang nurse na sundalo, hindi na ako nakakaramdam ng takot. Para na lang akong nakakaramdam ng excitement. Na para bang ako'y nanonood ng isang pelikula at ang tema nito ay horror. Natatawa na lang kami at maging si Kaambit ay masaya dahil malakas na daw ang loob namin. At maging siya ay tuwang-tuwa dahil kaya na daw nilang ipagtanggol ang sarili nila gamit ang kanilang mga baril. Kahit pa wala ang mga sundalo. Mula nga noon ay kapag bumabalik kami sa tribo ni Kaambit, ay iba na ang ambience ng paligid. May mga naka-uniforme ng kabataan na tumatakbo patungo sa paaralang ginawa ng mga sundalo. At ang 4 na tribong nakikinabang sa paaralang iyon, mapabata man o matanda, sabay-sabay silang nag-aaral. Ang guro nila ay sundalo din at maging ang Kaambit ay nag-aaral na rin. Kaya naman sino ba namang matatakot pa sa lugar ni Kaambit? Gaya ng makita naming ayos na ang lahat, wala na kaming hihilingin pa. Kaya lumipat naman kami sa Karatig Bayan at bagong misyon na naman ang aming sisimulan. At hindi ako mapapagod
na tumulong sa mga kaawa-awa nating kababayan. Nakakalungkot lang dahil yung mga tribong ibang napuntahan ay biglang umiksi ang kanilang buhay nung nakatikim sila ng may lasang pagkain. Katulad ng mga betchen o kahit anong matatamis